Aprobado na po keng Pampanga Provincial Board o Sangguniang Panlalawigan ni pong ordinansa ay inampang ng 2nd District Board Member Maylene Pineda Cayabyab. Dikil po keng pamagamienda keng Most Outstanding Kapampangan Awards o itapong MOCA. Kaya ka rin may sabing amendment, reng mapilang dagdaga kategorya keng MOCA, antimo po yung Outstanding Kapampangan OFW category. Magsilbiya kanong dala ni T, bang manominate lamo naman ding aliwang kapampangan at king aliwang bansa. Bukod paketi, atin mo namang probisyon para ka ring financial incentives amalyari rang tanggapan ding MOCA awardees karing tutuking banwa. Makapalub mo rin king amendment, ing nominasyon daring memalen o taong menuknangan king Pampanga, kilub na po ning 15 banwa bistaman alalang dayang kapampangan. Linabas lakano, keng mapilang series of consultation, deng mesabing amendment, kapamilatan dareng dating MOCA awardees na penimunan ng Cayabyab, ang pong board member June Canlas. Nasara kanong mas dakal na pa, reng kapampangan, iba't ka rin may yaliwang sektor, amidinan galal. Tuturing niya po ing MOCA antimong peka highlight ning week-long founding anniversary celebrations King Pampanga, ausantamo pong Aldo ning Kapampangan. Mararapat siya ing awards night balang December 11, kasabay na po mismo ning Aldo na ning pangatatag na ning mabilog probinsya ning Pampanga. King kasalungsungan po, may gitna lang 4 aralan ding Kapampangan, iba't karing may yaliwang larangan, amidinan galal, king MOCA. Samantala, makasadya niya kanong pirman, Governor Dennis Delta Pineda, ining ordinansang may aproban, anya mo pong Lunes, September 11. Dakal pa po balitang Kapampangan, king kaya katamong pamagbalik.
Magbalik ya po ing balen at balita. Kabalen, peg masusyan niya po nanding gat panapon ingal doon nga manong si Swan ken pong Holy Angel University. May dawon mo rin po ing pamamutong corona keng ba yung poeta laureado ay Alvin Ignacio mas ausan na pong Bertong Esponga. At kaya be mo naman po king meging programa itang ligligan krisotan ang poing himno ning Kapampangan choral competition. Bang makibalita po king merapat festivities ngayon kaya betay Koyang Felix Barrios mintanan din king Holy Angel University live at ikit na nung nano itang merapat okasyon. Kong Felix, kumusta ing selebrasyon ni pamagmasusi king Aldo ning manong si Swan keng Holy Angel University? Ay ta, sinabi mo pin ko yung Justin tinagon kami kitang event at adwa mi ka choral singing contest kitang mi kantalag king himno ning Kapampangan at katlo itang krisotan ausan tamo na sabi daping kitang karelang poster is alive and well at pepakit da kitang event tayo na tutuyang alive and well ing krisotan kening katamong probinsya. I'm sure Koyang Felix dakal lareng matenakan tamong kabalen na tinagon mo naman king okasyon ngayon nano kano inga asabi da at nano itang importansya o iling tangaw sandang ulaga nining makanining okasyon para ka rin kaya katamong kabalen lakwas para king promotion ning kaya katamong amanong si Swan. O itang bala mo peka message tamo ka rin itang messaging na nitang event mismo at pampo itang messaging da rin kaya katamong tinagon kening event tay ni saup-saup abe-abe nagagambol kening kaya katamong amanong si Swan bang kanita abe-abe tamo namang mamupol kening kaya katang karing babalo tamo at kempa mangambol ken kaya katamong kultura, tradisyon, salita o at kada sinabi mo pindeng deng tinagon ay at ng karakala tinagon na kaya beta mo mumunan dili na malugod kaya nga mano si Swan ko yan Justin. Kong Felix, dening mekyabe karet ang kompetisyon ng timong krisotan ng po itang singing contest. Ayal ben kenan din. Pero para king kebaluan da rin kaya katamong kabalin no ka rin lamen ibat deni estudyante na laning Holy Angel or atin mo naman men ibat ka rin aliwang eskwela keti Labuad Kapampangan. Ngening banwa ngay ni inggewa na ning Holy Angel University as in-invite na lapamo rening karelang sariling estudyante uling mumunan dili burida na karela manibat itang kumbaga karelaya itang pekasid na ning amano tamong si Swan uning king Center for Kapampangan Studies ampo itang burida pamong paragulan at buridang itanam detang butol na hopefully akit na rin aliwang eskwela na masanting pala at ding menyambut kanini actually pilan lang klase rin detang junior high titlo lang candidates balang category ko yan Justin ding mekyabe. Koyang Felix ini papalto tayo king kaya katamong screen kasulungsungan nining pamamutong namang corona kening kabalenta mo kay Bertong Esponga antimong poeta laureado. Kanang kaya katamong kabalen ede makaing balo nung nanoing buris sabianan nini at naning importansya na nini. Siguro pwede may banggitan karela badya na mga mas aintindyan. Ing ko Justin king kanakong kaintinding poeta laureado di takla mo rin. Kening kaya katamong Labuad Kapampangan. At kera kala nakit mo ketang keng gulot ng Koyang Alvin kayang gulot akit mo deng poeta laureado halos atin lang ang edad. At Koyang Alvin medyo bala mo anomalya kaya ni anak ya taliwayang bagya style ketang pamag-deliver na kening kaya katamong amano si Swan na he does it through social media ampong itang delivery na anya tatanam de itang sida ita napapakit da na kareng kaya na kan na malyari ka namang maging
Poeta Laureado. And kinlarify na pang sa Robitan Tingkonan din na yung pagiging Poeta Laureado na, although atsune kaya itang corona, no, golden laurels, kayang buntok na Aliyah bala mo dapat tutok ng Kong Alvin o Bertong Esponga, nune, lalo na pang samasan, lalo na pang gambulan, pamanigaral, at pamanuro, karon kaya nakan mo rin, kini kaya katamo nga mano si Swan. Kong Felix, ikit king, kaya katamong kakaluguran mo naman, tatang Frank Ginto at suya naman at mimiyaya naman kay nandin, itang minapseya ng mga puwesya, nandin na nekasanting pakiramdaman, of course, as expected. Siguro pa nauli na mo, pakidescribe kaya katamong Talapanalbe, kumusta yung atmosphere nandin? Kumusta itang panandaman da rin kaya katamong kabalen? Lakwas baluta naman, ining makanining okasyon. Dapat, mo mararapat, balang doon nga manong si Swan, nune, balabalaos, ang timo kaya katamo kaya ning CLTV 36, Koyang Felix, nung din po nga manalbe kaya kami, kakitsyo, mga kapampangan tamo, uling apin po yan, ning metong kareng susubong tamo naman, itang luguran taya, itang kaya katamo nga sariling mano, Kong Felix. Koyan Justin, itang ikit tamo, kanako ikit ko, meging itang time ay ta, na tsuko kitang hall, kitang St. Joseph Hall, panandaman mo talaga na meto kang proud kapampangan. Emwa deny na retang tao kitang kwarto nga ita kitang hall ita na kaluguran dengan ning katamo nga manong si Swan at ilangan bride nga akit na magprogress makalingwan mumunan dili makalingwan ing katamong amano si Swan. Okay, dakala salamat Koyang Felix Barrios para kekang report at syempre congratulations mimiyatang puge at kang Bertong Esponga kay katamong Koyang Alvin Ignacio tawya po magalang miputungan niyang corona antimong poeta laureado at ang poretang sabla pong sinambut ketang miyaliwang kompetisyon na din antimo po yung krisotan ang po yung pamagkanta kay ngimno Kapampangan luwid kayungan po kabalen. O ini po kay ngaliwa ng mga balita. King Holy Angel University naman po ini may pilia po yung Kapampangan student journalist ni Princess Payumo. But po kay Holy Angel University na metong po kareng 50 bayong Plaridels ning bansa. I-Princess po yung tatalakada editor-in-chief ning The Angelite, yung official student publication ning Holy Angel University. Ing New Plaridels, proyekto na po yan ng Republic Asia Media Incorporated, metong a news and media organization na makatutok kareng Gen Z stories. Aparte po kang Princess, miyabiya naman ni TJ Ovivir, ning editor-in-chief na po ning Pioneer, ning Angeles University Foundation. At areni po rin mapilang mano ng Princess, King Kabalen on Spotlight, King Nanu Pata. Princess, nano mo yung kabaldugan na para kaya nita nga miyabe kang metong karang 50 no Plaridels of the Philippines. At nga bang may dagdagan ka ba self-imposed responsibility, may dagdag yabay ta? Kasi pag makanya na, bal mo itaren, kaya pa mo, di ba? Ika ba, nano, may dagdagan bayat kaya kang balikat, kaya kang pago? Yung totoo po na aliman po, sobrang relax ko man po niyang may invite ko po, tas niyang may post na lang po. Pero realize ko po na, kasi po, ala naman po talaga ito pong recognition, alita naman po kukunanta kapag keng field po na ini. Alita naman po, kapag kayo po may credit, mag-stop ta na po kaya gagawan tamo. Kaya balang po super chill ko po niyang na may feature ko po, mga pero anyang pong, wala mo po 2 weeks na po yata may share kay Facebook, pati po kay Holy Angel University, pati po kay department ni, balang po areas po, madagol yung bagay talaga ini para mo po para ka na ako, pero king The Angelite po and kareta pong mga aliwa pa pong may recognize. Talagang buri ko po na mangyari. Itang realize na po king sarili na may enlighten na po or may inform na po at realize po king sarili na atik ko po palang dapat gawan or atik ko pong contribute king society tamo. Maski anak ko po,
matuana ko or magobra or estudyante ko pa. Ito pong relevance, makakonect niya po itang story. Yan, congratulations Princess ne at karing sablang student journalist Luid Kayungan po. Kabalen ako mama ko, magbalik ya pa ing balen at balita. Magbalik ya po ing balen at balita kay Oras IT. Makibalita ta naman kang Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ning Pag-asa Clark. Mang Manny, magandang gabi po. Kumusta ho yung binabantayan nating low pressure area? Naalala ko kahapon o kagabi, nag-usap tayo, merong LPA na minomonitor ang inyo pong tanggapan. Okay po, asa ngayon po ay LPA pa rin siya. At namataan na nga po siya kaninang alas 3 ng hapon sa layo na lamang na 490 kilometers sa Silangan, Hilagang Silangan na Itbay at Batanes. Mataas naman po yung location niya at hindi naman po tayo direkta na apekto
nito at habagat pa rin po nakakaapekto lalong-lalo na po dito sa may western section ng Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Ang mga lugar po na babanggitin ko ay Metro Manila, Pangasinan, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Visayas, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Soxalgen, DARMM, Agusan del Norte, Surigao del Norte at Dinagat Islands. Maula po ang papawiriin sa mga nabanggit na lugar at magkakaroon po ng mga kalat-kalat ng mga pagulan at pagkulog-pagkidlat dulot nga po ng southwest monsoon o habagat. Ang natitulang bahagi po ng bansa ay bahagya lamang hanggang sa kuminsan ay makakaranas din sila ng mga isolated cases ng mga pagulan at pagkulog-pagkidlat. Tulad din po ito ng habagat at ng localized thunderstorm. So sa ngayon po ay medyo maliit pa po yung chance ng LPA na mabuo bilang bagyo. Ganun pa man po ay medyo hinihila nga po niya itong habagat. Mang Manny, kanina hong tanghali ay biglang buhos ng ulan dito ho sa mga ilang lugar sa Pampanga, partikular sa lungsod ng Angeles. Bagamat hindi ganun katagal yung duration, sobrang dami naman ho ng binagsak o yung volume ika nga. Ito ho bang ganitong sitwasyon, Mang Manny? Ano ho yung nagdudulot nito? Yung mga, kumbaga, maiksi, mabibilis pero talagang malalakas at naulan na maraming tubig ho yung binabagsak. Katunayan, bumaha pa ho sa ilang mga kalsada dito sa San Fernando. Yes po. Kanina nga pong tanghalian ay naganap at dulot po yan ng localized thunderstorm. Actually po ay nakapagtala po tayo ng mahigit 20 millimeters of rain sa sandaling oras po ng mga pagulan. Malakas nga po at yun nga po sabi natin ay magdudulot ito ng mga flash floods at landslide. Kaya pinag-iingat pa rin po natin mga kababayan dahil nga po sa mga biglaang mga pagulan na nagaganap dulot po ng thunderstorm. Mang Manny, panghuli na lamang, ito hong habagat, hanggang kailan ho natin mararanasan itong kanyang epekto? Ito hong mga ganitong klaseng pag-uulan para at least handa po yung ating mga kababayan. Okay, usually po ay maabot po ito hanggang buong buwan ng Setyembre. Kuminsan po ay tutuntong pa siya doon sa unang linggo o pangalawang linggo ng Oktubre. Pero asahan po natin, mga ilang araw na lang po, ilang linggo na lamang po, itatagal nitong habagat at magkakaroon na po tayo ng transition period, papunta na po tayo sa amihan. Yun nga lamang po ay medyo sa last quarter ng taon na ito ay medyo mararanasan na natin o matipil na natin yung tinatawag na El Nino na magkakaroon na po tayo ng kakulangan sa mga pagulan. Mang Manny, ibig sabihin pa rin po magaganap. Hindi naman po tayo zero rainfall during El Nino phenomenon, pero hindi nga lamang po, bawas na po. Ayan, magandang balita naman yan, Mang Manny. Pero nabanggit ho ninyo yung amihan. Ano ho yung inaasahan nating magiging panahon sa darating na Kapaskuhan? Yun ho bang ginaw, o yung malamig na simoy ng hangin, mararamdaman din ho ba ng ating mga kababayan? Yes po, may mararamdaman naman din po tayong lamig na dulot ng amihan. Yun nga lamang po sa bandang araw, sa umaga hanggang tanghali ay posible po makaranas tayo ng mga maalinsangang panahon. Okay, maraming salamat po, Sir Manny Esguera. Mag-iingat po kayo. Salamat po at magandang gabi. Yan ho mga kabalen, dimdam tayo po Sir Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark at yan po yung weather update ketiking Central Luzon at Mabilog, Pilipinas. Kaya pong taulitang balita naman, masanting at makasalesayan niya po ang Balening Bacolod, kaya makanya niya pong maging preferred destination para karing film production company abisa pong mag-shooting. Dapat makanyan man, mimiya pong pagganaka, Mayor Dimandato na dapat lapang kumang permit keng munisipyo deng interesado pong mag-shoot keng Bacolod. Iti ba nga iwasan kaning aberya sang kaning heavy traffic, kalupa na po ning milyari yung September 6, nung nuka rin minyarala pang dalan, deta pong mag-shoot. Agpang po kang Mayor Dato, era kanubalo, deng mag-shoot, nasakop na ning Bacolod, ing karelang lugar ginamit. Pakiramdaman tayo po yung pasyag ning Mayor ning Bacolod, Dikil Keti. Of course, magkumalang permiso, sumunod lang yung Office of the Mayor, then ang katamong agency is concerned, din talang advice. Pero yung pamanyarandalan, agyang alkalde ka, pwedeng manyarandalan, agyang kapitan ka, pwedeng manyarandalan, without a resolution to the Sangguniang concern.
So yung pamanyara pong dalang closure of roads, kailangan niya pong resolution kayang sangguniang concern talaga. Kinabang permiso. Kasi nung kinabang permiso, pakasabihan ko lang mayap na alila pa. Kasi graduation ng Dabsu kahit ang panahon na ito. Pero milyari na may labas na talagang sana kayang tutukin sa sakaling atin pa man, manyad na rin permiso, bang kanta naman. Aso pantala pa karing alternate route at dapat gawan. At sabihan ta karela nung nulaw talagang munta. Hindi ta mong respeto. Pagka makanyan, kasi 1 week before din, dati tamo, kasayami pagka ating pag-shooting yan, di ba? Matagod yung akikilala din ba din? Kung pa natin may bukas pa, during the old days. So, kung walang permit din, of course, 1 week before, sumula laki ang office tamo, then may din nilang permiso. Kabalen, tutuping panandamantana ini pong espiritu ning Pasko hanaping Mang Manny Esguera ning pag-asa ing amihan panandamantaya naman karas na po ning Disyembre. At speaking of December po at Pasko, betong po karing Maragula ang tabayanan da rin kaya katamong Kabalen at ring kapwa tamo Pilipino at maski na ring foreigner ini pong Giant Lantern Festival. 94 days na mo po, ligligan parol na. Apin po rin ding mga regula balitang kinalap ning kekatamong news team. King lagyo na po ning mabilog CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po yung kaya kayong talasuyo, Justin Dizon, ating pusong makabalen.